Chicken roll. Hi, Becky. Tama, tumayo kayo. Ang oil na ba? Hindi pa akong nakapost. Wala naman dito tala. Bakit nandyan na lang? Hi, Becky. First naman. Sana all.
lahat, ginastos ko ng ganito pala para alagaan kayo. Kahit isang katulong lang, di nyo mapantayan. Hindi magaling si Ginoong siya. Ang batang ito ay madulas na pangas na. Kaya paano kayo? Papaalisin ko pala siya. Yung ganun baso. Dadalhin kita pa ulit. Ipapakita ko sa iyo ang resource. Ikaw, hayop. Saka chicken roll. Pabala ka po. Chicken roll. Kaseri ka mami. Suka o na 45. 45. Puto tayo. Pati na ba? 65. O, itong kain na cheese roll na. Dar, cheese roll, chokes. 65. Thank you. Oo, cheese. Ay tayo na yun. Kawanin tayo na. Di mo gagawin yung vlog ko. Hi! Hello po. Baka mag-discover ta. So,
Pirito mo, pirito. Then, Steve.